Ayan. Good morning, good morning. Welcome to my channel. Nagpiprito na naman tayo ng Paris Bagnit. Paris Bagnit na naman tayo. May lutuin pa tayo. Nagluluto na naman po tayo mga kabatang. Tawagin nila pampabata. Paris Bagnit. Yan po yung patok ng baboy. Batok ng baboy. Yan. Aking radyo sa gawin ingat pakinggan ko. Ang problema ko sakitin mo naman. Paluto na naman yung ating putok-batok. Paluto na naman siya. Ito po yung ilalagay natin sa Paris Bagnit. Paris Bagnit. Favorite ng mga batang. Good morning. Mapagpalang umaga. Isang mapagpalang umaga ng October 23. Ayan. Sayang, ako nga po pala sana may biyahe ngayon. Going Sariaya Quezon. Ayun po kasi natuloy at masyado pang busy. Masyado pa tayong busy. Isa tayo sa ating konting negosyo. Siya po ating sabihin mo ni siya po ating nanganguhin na. Yan. Kaya ating nanganguhin na. Nanganguhin na natin siya. Ating hinango.
para ating papatuloyin yung ating mantika niya. Mantika niya. Yan na lamang po at good morning, isang magpapagpalang umaga sa ating lahat mga kabatang ka-YouTuber. Good morning, good morning.